Magandang buhay everyone! Pamalsin po ng aming abalayan Colleen. Congratulations kay Jancel at kay Shane. Niabalayan nga nagsala. Niabalayan tayo nga Mel. Kaya Ophelia. Dagi tayo abalayan tayo, madamada nga agdilipistek. So nga may kayo, niruman abalayan Marilo. Ba't umiikot yan? Ba't yung sa akin? Ayaw mo pa uskutin eh. Nirman abalayan, Colleen. Pasok! Basta sumurot ka kini abalayan Malilo. Basta. Ay, lipstick. Magaling nyo kayo sa bed. When? Amin nga mabalin nga isabit yun. Kasla nobya mo. Dagito yung mga abalayan. Ako nga pagsala kasi. Sige. Kasjay, adoble. Ang practicean mi ni abalayan mi nga kulin ng tamo mi nga patapukan dan tukot ti salunan. Wan, kaya gapa abalayan baka divorce nga dagusan di dapat nagkaskasas. Wan. Umadayo kay tawat anji nga eh. Entrance pa lang ata. Entrance pa lang ata. Atawang-awangan di salunanan. Balayan idna, mga lakati kasalamon. Tagsala tayo, tayo bimara ni abalayan tayo, sabitan tayo. Tama naman, ako conscious ka lang abalayan. TikTok kami tisala na dahil. Hanya TikTok nga abalayan. Haji lang nagpauso kay TikTok nga abalayan. Okay, sumaro nga sunata, para kada tayo ang amin. May kayo. Nay! Natpuat! Nawartak! Nadagusan! Wekan, kabalayan, Joy! Sagana yun, nagiging sa video na balayan. Tamay kayon. Nakulaw dan. Indraman niya mo. Indraman niya mo tabagatan ng miyananan. Kabagyan, kaibigan, kaapa, kaaruba, kaabungan, kaantian, kaangkulan. May kayo nagsabitan. Isapit yun, ayat yun, para dyan si mga pakasaran tayo. Ay, may kentler! John, kay salam natin may nagsabi siksing na. Salam natin may lan. Nabalayan Melgan. Pa nagsiksin eh. May kalina, tapos na malpaso. Ay, syempre, anak. Naitama ni abalayan nga Joy, kinabalayan nga Melgan. Sisi nyo. Sisi na ba? Patay, kasila! Patay daw! Tingnan mo, nagsara na ka ng mga balay naman. Amom! Karol, isalaman ni Erma ni abalayan igna. Taktan! Awan ti sumarunong nga bilanganan, awan ti sunata nga sumarunong. Finalan! Kasjay! Ay, kailangan mo dyan isabit mo na balen Marilo. Tanay, bag, sabit mo. Sabit ko na. Okay, sabit yan. Sumarunong nga sumabit. Sumabit. Bakit buong wallet naman yan, Hermana? Jawa pala yan. Ay, pag dinala mo yan dito, isabit mo lahat yan.
Nagpima nga na uman nga balayan melganan. Asi isabit mo na. Pati pitaka. Nalablabaga, oh. Nagyamang kami, mana, balayan Joy. Isalam. Pumila niya balayan Jocelyn. Nagsapit pitaka na nga nalabaga. Ay, salam, aguray ka! Jocelyn, mamaya ka! Isasabit ko na. Hindi nga, sala kayo. Damdama nga, tagsala kayo. Pero salamat, God bless you. Ayan, yan pala yung Jocelyn. naman din ang magsala. Sige, basta kanawan, kaligid, kanawan, kaligid, kasta. Huwag kasta, iso ata. Awan sa bali. Abalan igna, alpaskan. Abalan Carol, sumagana kan. One, kinday sabit mo abalayan. Naitamad niya abalayan tayo nga Ophelia, Ophel. Natay, surupan ka ba guys? DI yata, DI. Naimayat sa. Yanan. Kasta sala pagbalasang. Kaya naman kami ka. Ako kita hindi sa kanina. Aka nga kumita ti saka, balayan, tapa ka ng murder, pa hindi saka na, di ka makonsentrate. Hindi na mabatik mo. Yan! Nice move! Wow! Wow, nice! Nice! Nakabadekan! Nakabadekan niya, balayan! Ayaw na ha? Kaya ka. Pang karinyosa? Iso pa ya, basta kasta-kasta. Tanang kasikas jay. Ngaro ta kasikas jay. Ada. Kulang-kulang na. Kaslamok mo di sasawang ya. Igna! Balayan! Ikan! Ulit niya balayan, Mel. Oh, wow! Kaya mo na ulit. Magkasta. Kasta talaga, oh, kasta. Sigking ka naman kang ligid. Ang practice mo na nabalayan, Mel, tane, dabalasang mo. Ang doktor aja, kasawa mo lang bumalsika. Nagsansala ka mo tao. Nagpusek. Okay, balayan, Edna. Kaya Carol pa, di ba robot niya balayan, Edna tayo. Okay, sala. Nakasansala niyo. Diyan lang. Nakarubada na balayan, Edna, sumatatoy sa lunanan. Pwede kang magsala ka mo lang ka. Katangaya pa yan yata. Ganyan yun, nabalayan. Nagadungay nabalayan mo. Hindi ka pa nagkasurong magbalseng. Mabalin.
si Atoy. Sige. Agimsi ka mga Naktiran tayo amin. Nabalayan. Tabuyangin tayo. Ano ba yan? Ipin magulo din. Bakit ka ba na yan? Kita ka ba na yan? Ay, pwede sa atin nga pala yan. Ay, may buga. Bakit ka sarsala? Inpadlak ka na Gaya ni black na dress. Ano kikita di sana? Ano daw ate? Apa na yan ang amin na? Peace for all na po. Makabanog tibumanse. Nabanog ako. Peace for all. Thank you sa ayat nyo, kabarabor. Congratulations ulit sa mga ikakasal. Nagijay, ada utang na. Kita utang na, magbayad na po kayo. Ang kasal ay kailan? April 8 and 9. Ang venue? Maturanok, Maturanok. Puro 4, barangay Maturanok, Gimba, Nueva Ecija, Philippines. Abalayan kulin. Kikita po tayo dyan, nga magtugot kayo tisap inyo akin regalo yo. Thank you. Sikin silipin, ano nga lilipatan tayo silipin nyo, abalayan. Argaan yung tubod ng silipin niya. When? Kasi balauna yan yung patisaka na balayan. Yung silipin niya. Patsa ka na. Kumugtar pa ya, Ajay. Da, yung silipin. Okay, thank you. Thank you po sa mga pinapulsa nyo sa akin. Ayan, thank you very much, kaparabor. Sana Kadagiti makatulong. papulsa yung kanya. Nakilati nga ba na mausag kong to, dyan. Ngayawat ko kadagiti yung brain. Salamat, maraming salamat talaga. Sana God bless. Tuwan. Kasjay. Sa mga maming nga klase tisala yun ang sala tayo sunod tisala. Talaga? Kasta balayan. Thank you Thank you po. God bless. Good day.